So mga ka-vlogs, nandito naman tayo. Nandito ko sa province namin, dito sa Iriga City. Pupunta kami doon sa Manukan. So kasama ko tong Kulawais na to, magbumotor lang kami. There we go! Berani ko ba? Ano sa raw? Kahit sa ako kasulyan, sa raw? Nakakalang mga vlogs dito, lumaki at dito pinanganak sa Santa Maria, Iriga City, Camarines Norte. Bakal. Gagas kami, mas mawalan kami ng gas guys. So, stand by mga go. Utay ka kumotor. Nalalaman, since 2005 umalis na ako dito sa lugar namin. Okay, kaya matagal ako nakabalik dito. Wala na! Guys, pupuntahan natin yung Waigiscan Farm. Ang mayari nun yung mga dito ko. Kaya pupunta kami ng bundok.
Game Farm. Pag-aari po ni Boss Loboy at Boss Totoy. So mga ka-vlogs, titingnan natin, pasukin natin ang loob ng Wickes Game Farm. So makita natin kung ano mga bloodline nandito po. Ha? Warriors na na. Ito mga tinatawag na Acta Warriors. Dati naalala ko nung basta nakatira pa ako dito, wala pa ditong mga manok. So nag-decide sila ng magmanokan dito. So ganito na pala lahat dito. Samantala dati puro to damo. Tapos mga halaman. Malang Halaman, ganun. So, ganito po na po yun. May gimakbakan pa sila. So, ilang years, ilang digada, di nakauwi dito. Ito na nga. Yun, ang mga bulik. Acta Warriors. Ay. Puro na ito manok. Yun, oh. Boss. Ayan po si Boss Ray. Siyang pinakamalupit dito sa loob. Ang team captain dito. Oh, yan nasa baba. Ayun si Okoy. Kabusiro ka ni Okoy. Putay ka Okoy. okay. Okoy. So mga ka-vlogs, nandito tayo sa Wickes Game Farm. Ito kitagbo ayaw. Ay mamaya di sayang. Ito na po, ganito na po yung kalaki mga boss. Ito, nandito tayo sa kalagitnaan niya. Yun oh, pogi-pogi. Saan ka pa? Yun, ito yung mga white nila ngayon. Yun. Hindi na nangahanap ng ibang mamanok dito. Ito yung breed. Ito pa yung tinatawag nilang bulik. Iraw. Saka naman ito, makikita natin kung paano sila mag-breed dito. Nandito yung mga So ang lawak ng place nila. Nakapaglalaro sila ng maayos. Puta Okoy, maripasada, gutubig. Okoy, ako sabon. Butang mo muna, mirigos ako. Si Okoy, iginikikin. Si what? Yan. Magudan. Magkapatid sila kung gusto nyo malaman. Ito po, kapatid niya yan. Mapuputol natin yung ilas. Nagbugot na. May sagitong sa ibang tao. Ha? Isagitong. Kahit ang isag sa ibang tao. Pulis ng bagiton. Pulis ng bagiton. Pagdi ang Luis mo ate. Uy! Pagdi ang estado pang tangrangkan. Ito babas mga lumalagat. Pisni. So, dun, napakalaki pala ng
Wikis Game Farm. Iba't ibang lines nandito. Sit. Sit! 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 Batok! Batok! Ayan, batok! Batok!